good Bible version translation. Unsang nindot nga Bible version nga translation nga gamiton. Siguro kung doon na kay paborito nga Bible version nga translation, gusto niyo Bisaya, gusto ba niyo English, o gusto niyo NIV, gusto ba niyo King James. So unsang yun ang nindot nga Bible version translation nga gamiton. So kini nga video mo explain sa inyo mo pasabot sa inyo unsa ang nindot nga gamiton. Pero bago na ko ni siya explain sa inyo subscribe mo ani nga channel para updated mo sa sumusunod pa nga video. So karon sa bago ta mo sugod, gusto ko explain sa inyo nga dili lang mo na minaw ani nakakatuon pud mo ani nga makabalo sa Bible. Murang mo ka na nag-eskwela kung mo tinaw-naw na ni daghan mo makatunan. Nara sa inyo kung i-take niyo magkaroon mo gamay nga bintaha nga maski papano makabalo mo sa Bible kung magamit ni sa inyo nga pagtuon. So sa atong pagsugod, what's a good Bible version translation? Ready na? So what's a good Bible version na translation? Unsa may nindot gamiton para sa imo? NIV ba, Bisaya ba, English ba, Ilonggo ba, Tagalog ba, unsa may yun? So kinino, kung doon na kay paborito, tanaw na to kung unsay nindot nga Bible version translation. Una, so ang nindot yun is original language, Hebrew, Aramaic, Greek. So ang una man yun, di ba, nakita nato sa pinaka Old Testament, ang Old Testament is Hebrew, di ba? Hebrew. Then sa kuan po, sa New Testament is Aramaic and Greek. Pero pag na kabalo ba tana? So dili, di ba? Dili ta. So nindot yun kay ang original nga word manggod, ang original nga pagkasulat sa kuan is original language yun. So nindot kung ang pinaka source sa katong kuan is dito gikan ang original gid nga gikuhaan. So dito sa original. So kanano tanaw na to ang nindot nga kuan good Bible version translation katong original language yun. Then translation theory. So consider na to kung pili ganito og Bible like napansin niyo tong history sa mga previous na itong video, history sa translation niya, ang na siya gipagkunan ang mga translation, na siya gikuha nga dirishad, so may uban nga gikan sa ang Hebrew, nakompleto siya nakompleto ang sa 500 BC nakompleto ang Old Testament, no? Ang Old Testament nakompleto siya sa Hebrew nga pagkasulat, Hebrew scripture nakompleto siya. Then 200 BC nagkaroon ng Septuagint, Greek. So tanaw na to ang original gyud. Then ang katong mga tsuri sa aton yung mga akatong mga istorya nga tanaw to asa gyud nagsugod aton yung kung ang original ba gyud niya to dito nagkuha sa original basig gikan na siya, lahi na siya, so nagana mo kalayo. So dapat kung consider ta kung pili to version translation, dapat kato yung nagikan sa pinaka original. Balo naman mo sa istorya to, no? Di na to balikon. Then translation theory, bantayan po na to ang translation theory. So daghang klase ang mga translation theory. So translation theory, degree to which one is willing to go in order to bridge the gap between the two language. So nasi theories of translation, mamaya explain na to ni aka na mga theories of translation. So importante kang i-consider na to kung kini nga version niya, translation niya, unsa yang theories of translation, paano ni siya nagpasabot, paano niya gi-bridge ang gap. So i-consider na to ni siya para kung makapili kini di akong gusto nga translation, kini nga version ang gusto kay nani nga choice of translation, nani nga klase. So paano siya nag-bridge ang gap. So i-consider po natin na siya ang mga choice of translation niya. Example, no? Example lang ni mga choice of translation. Example, lamp. So kung tanaw lang mo ning lamp, maglisod din ka kanang tanaw pero ang lamp day is plus light. So sa ato nga para masabtan gid mo so may lamp ang banana day wala kasabot ba di ay pwede na siya plus light, pwede po torch basta suga, no? Mo din. So sa unang panahon gigamit ang words nga sa Bible og lamp, pero ang kuan na niya para ma-bridge lang nila papasabot sa uban plus light or torch day na siya, no? So ana ba, so isa sa mga example sa mga choice of translation para sa Holy Kiss. So kung para sa to Holy Kiss ay magkakita mag-kiss day dayon, maghalukay day dayon, murag lain paminaw, no? Pero para ma-bridge yung gap niya, pasabot yan ay handshake din na day o high five, murag kumusta ba? Kumustahan ay ra din nahan Holy Kiss. So murag ana bitaw, ana siya so sa translation theory niya, ana yang kanang paano siya nag-bridge yung gap. And another love. So ang love
pag ano na to, love, daghang ka, love, dili kayo na to makuan, mura general kayo. Pero ang kada love is sa Greek na lain o meaning kahulugan ay klase-klase nga love. Ay eros, na pilyo, na estergo, na agape. So upat ang love. So makita na to din na lain din na siya kung unsang klase. So sa choice of translation, diyan na to makita nga unsay kakuanan niya. Then mo na siya mga choice of translation. Una, sa choice of translation na gitawag formal. Formal ang tawag. So ang formal is keep as close as possible to the exact word and phrasing in the original language. It still makes sense in the receptor language and also called literal word for word. So muna gitawag ko kanang formal gani is word for word. So gikuha na siya keep as close as possible kung pwede mao gyud gihapon siya no to the exact word and the phrasing in the original language. It still makes sense in the receptor language. So mura word for word na siya. So ang tawag kana niya nga theory is formal. So katong literal or word for word gani siya nga pagkakuan is formal ang tawag ato niya nga translation. Mamaya makita nato na siya kung saan na siya makuha na IB na King James ba na NLT ba na, so makita nato na siya kung saan na siya nga mga mga translation, saan na siya. Then kani functional. Ang next is sa choice of translation ay formal is functional. So man ang functional? So ang functional is translate the original language into precise equivalent in the receptor language, also called dynamic equivalence or thought for thought. So dili na siya katong nga word for word, kini siya na siya equivalence. So para mapasabot, so ang tawag niya is thought for thought na. So ang formal is kaganina is word for word, literal gyud siya, pero kining functional so na siya equivalent, thought for thought na siya. Timan na nato ang isa formal, ang isa functional sa theories. So i-consider na to kung nipili ta Bible, kini siya formal ni siya. Kini siya nga translation is functional ni siya, thought for thought na siya, no? Then ang next is free. Sa man ang free, translate the ideas from one language to another with less concern about using the exact words to the original, also called paraphrase. So kini siya gi-paraphrase na para dili na ka maglisod unsay pasabot ani niya. So gi-paraphrase na siya. Tanaw na to sa tulo na formal, word for word, functional, so thought for thought siya, din sa free, so na siya gi-paraphrase siya. So na-paraphrase na siya. So kaning tulong ibang na sa choice version, formal, functional, o free. Then mga Bible version. So dili na ta sa yung mga paboritong Bible version, no? Sa formal, katong ganihon sa katong formal is ang formal is word for word. So sa mga word for word siya, morning mga na belong sa mga word for word ang KJV, King James Version, NGKB, New King James Version, ESV, NASB, RSB o in RSB. Kana siya mga word for word o formal na siya ang mga word for word. Mga King James Version, New King James Version, English Standard Version, kana ina na siya, no? So formal na siya. Then ang functional, katong sa gitong functional gani is thought for thought na siya. Thought for thought na. So ang thought for thought o functional kining in IB, in LT, in AB, TEB, GB, in CB o in NAB, no? Mga functional ni siya. So timan-an na to ha. Formal, functional. Ang formal is word for word. Ang kini siyang functional is thought for thought. Then free. So sa free naka-paraphrase na siya. So muna yung mga version kining Seed, LB, Philip, The Message, and The Book. So kini siya nga mga version sa Bible. So tanaw na to, kung kanang yung Bible nga na paborito, like gusto na ko King James Version. So kanang pagka choice of translation is sa King James Version is formal. Yung in IB ako functional din na siya, so thought for thought ang iyang pagkakuan. So munang dili siya magkapareha, di ba? Kay na siya ang isa pagka-translate niya is word for word, ang isa naman po is thought for thought. So kung free yung napili, so na siya na paraphrase na. So dirita, another. Sa King James Version, mo ni siya. New Testament, inti siya, no? Ang New Testament 1979, Old Testament 1982. So na siya 130 translators. So ang NGKB na siya 130 translator. Formal equivalence niya, muna siya sa Second Year College. So ang iyang formal equivalence sa NGKB. Imagine nimo ang equivalence niya sa Second Year College. So kani
ang NASB. Ang NASB 1971, 58 translator, ang isa is 132 in GKB, pero kining NASB is 58 translators. Tapos formal equivalence niya 4th year high school. Murag kuan kayo no, di murag kaya ra sabton sa 4th year high school katong isa kay second year college gyud, murag bugat-bugat disod-disod masabtan. Kini siya is 4th year high school, kaya na masabtan sa 4th year high school. So 58 translators sumay siya, no. Ang isa is NIV. So ang NIV is katong unsa gyud ang NIV gani asa siya nakabilang ang NIV is formal, di ba? Functional na functional. Ang NIV is functional. So taught for taught siya. So 1978 siya 110 translators. So daghan-daghan yung translator kay 110 translators between formal and dynamic equivalence. So formal ni siya and dynamic equivalence. So ang iyang kuan is first year high school. So bisan ng first year high school niya, ang formal equivalence niya, dynamic equivalence niya is first year high school, mo makasabot na, no. So sayon-sayon siya, no. Kani NLT NLT 1976, 90 translators. So dynamic equivalence niya grade 6. So bisag ang grade 6 ang niya, equivalence niya is masabot pati grade 6. Ikaw, mili lang aga sa imong gusto nga Bible version nga kuan. So karon naka-idea, no? In GKB, in SB, in IB, ug in LT, so naka-idea karon. Then kini another Bible version. Sa 1 Samuel chapter 8 verse 16, maning gisulti. Sa King James tanawon nato ang diferensya, and he will take your maidservant and your goddess young men and your asses and put them his work. So nadirig highlight nga read kanang godless og asses. Karon sa NASB nawala na siya. So katong words nga kuan nga parehan siya sa 1 Samuel 8:16. Sa NASB ang pagkasulti niya mo ni, he will also take your male servant and your female servant and your best young men and your donkeys and use them for his work. So tanaw na to ang KJV ug NASB. So ang KJV ang godless niya diri sa NASB nimo siya best. Ang donkey diri ang assist nimo ng donkey. So na siya kalaina, no. Ang NIV sumuna ning nahitabo karon sa NIV. The male servant and maid servant are the best of your cattle. Ang best siya, best lang yapon. Ang donkeys, cattle and donkeys na. So diri sa NLT, and you will make your male female slaves demand finest and your cattle and donkey for your own use. So diri ang best niya sa NLT himo na finest. Tapos cattle and donkeys gapon. So maning kuanan. So dire. So nakita niyo ang diferensya. Di ba? So na siya diferensya, di ba? Nailain-lain kay formal manggod og katong functional. So ang isa word for word, ang isa is thought for thought. So nakita niyo ang kalainan niya. Then dirita. So kung napansin niyo, balita sa King James Version 1611 King James Version, so mo ni siya. Ang 1973 is NIV. So ang kalainan na ato niya sa King James Version is very kim. Katong kalainan bitya, unsay kalainan nato nga nawala sa ilahatan nito katong donkey o cattles, kalainan niya very kim. Ang original sa King James is very kim. Karon nalay na umit-an na niya sa original words. Ang pasabot sa very kim is young men. Young men siya. Very kim. Karon sa NIV is tanaw niyo very kim sa King James. Sa NIV BQ Rikim. BQ Rikim. So ang B gipalitan siya sa NIV og Q. So nausab nang meaning ani. Dili na siya kuan. Unsa na may meaning ani niya? So imbes young man kaysa KJV mangod H siya bihirikim diri is bikurikim na, dahil ang meaning. Ang young men there sa NIV, nahim mo ng cattle and donkey. Karon kinsi sayop sa ilaha. So, tanawon ninyo ang kalainan na from the original words, di ba? From the original words nga ilang gikuhaan, from bihirikim, bikurikim. So, muna yung kalainan niya.
Muna kalain na. Dapat kabalo mo sa choice of translation niya o paano sila nagkuhan sa original nga words. So nindot yung mukuhan ka, makita nimo unsay original words niya nga gibasihan. Dendere. So ang Bikirikim niya yang men influenced by the medieval. So katong mga medieval period. Kini na pong NIV. So kining NIV Septuagint ni siya. So na-influence ni siya sa katong Septuagint. Karon asa mo nimo hadre katong sa KJV ka nga influence sa medieval period na o diri ka sa Birikim katong Cattle nga Septuagint, di ba katong Septuagint bitaw katong from Hebrew to Greek, tong Septuagint ba katong 200 AD bitaw nga gi-translate ang Old Testament. So diri siya. So diri ang kon sa nagsimula ni siya sa Septuagint ang Bikirikim. So nakita niyo yung difference kung asa imong basihan. Mas gustong-gusto gyud kay nimo nga King James ba King James, pero sa medieval na siya nagsugod. Pero samantalang kining NIV, diri pa gid siya sa pinakauna. Diri siya sa katong Septuagint pa gid siya nagsugod. Bikirikim. So nakita niyo yung difference, di ba? So karon, sa Septuagint did say scroll yun sa 1940. So, kita mo kini siya ang NIV. Dito gini sa original niya giko sa katong sa Dead Sea Scroll. Then another na sa Leviticus 15:24, try na to ha. Kining King James, if any man lie with her at all, her flowers be upon him and shall be unclean 7 days. So highlight diri ang word nga flowers. Kung imo siya subton and if any man lie with her at all and her flowers be upon him, he shall be unclean 7 days. Kung sabto na to siya kay, di ba ang quad is formal, di ba? Formal, word for word, word ng flowers. Kay King James mo good is word for word siya, no? Words ng flowers. Mas kayo pasabutin ni mo rin lain pa magsabot na to ba? Pero unsa ka siya pag thought for thought na siya. Tanawa na to ha. Kung unsa kaya ang iyang kwad. Sa nasbi, if any man actually lies with her, so her menstrual impurity when him shall be unclean for 7 days. So ang flowers di nga gisgutan diri. Kaya diri man gud pag kung word for word flowers is mura siya kanang organ sa babae. Pero diri ay sa word for word, sa thought for thought siya is menstrual impurity. So girigla din. So karon masabtan na nimo sa kalainan, no? So ana siya no ang difference, no? Then kanay another sa nasbi to sa inaybiyo, if any man lies with her monthly flow, klaro na, no? Sa nasbi is menstrual impurity, pero doon sa NIV, monthly flow, touches him, he will be unclean for 7 days. Monthly flow nang gigamit. Klaro na ba, no? So nakita niyo, mura gapo-gapo na. So klaro na. Then NLT, paano gisulat sa NLT? Paano na kita na? If a man has sexual intercourse with her and her blood touches him, her menstrual impurity will be transmitted to him. He will remain unclean for 7 days. Murag klaro na kayo. So murag masabtan na kayo. Girigla din sa dili day pwede. Sinana, no? So karon nakita nimo ang difference niya. Din sa another, try na to Bible version ang yung difference. Sa ang word for word ug thought for thought, ang formal ug functional, no? Ang 1 Peter chapter 2 verse 18. Try na to ha. KJV. Servant, be subject to your master with all fears, not only for the good and gentle, but also for the froward. Pagbasa ni mong froward is spelled F-R-O-W-E-R-D. Sa King James froward, mabag forward. Pero ang pagbasa ni froward, lisod kayo, no? Kay word for word man gud ang King James. Karon ngita ta lahi nga translation nga version. Ngita ta gatong kan in NASB. So sa NASB, siya, servant, be submissive to your masters with all respect, not only to those who are good and gentle, but also to those who are unreasonable. So ang froward di ay lisod ki ba sa froward, lisod kas katanan. So unreasonable din na siya. Wag sayon na sa NASB. Kay ang thought for thought naman, no, wag sayon na gamay. So dire sa kuan ginsa siya sa another sa NIV. Slaves, submit yourself to your master with all respect, not only to those who are good and considerate, but also to those who are harsh. Harsh man di ay. So ang froward and reasonable harsh, more klaro na, di ba? So nakita niyo ang difference niya sa Bible version translation. And another sa NLT ha. No, NLT. So asa pa gid ang mas pinasayon sila ha.
You are slave. You who are slaves must accept the authority of your master with all respects. What they tell you, not only if they are kind and reasonable, but even if they are cruel. So ang harsh di ay, so ang forward sa King James nga lisod kay basahon, sa NSB unreasonable, sa NIV harsh, sa NLT cruel di ay. Muro maklaro-klaro na, sabta na. So di ba nakita ninyo ang difference, no? Ang word for word and thought for word, different Bible version and translation, di ba nakita niyo yung difference? Dinrita, mga sample ni siya sa archaic words sa KJV. So ang ban mo paborito gyud kay nila na kanang King James. Gusto gyud kay nila ng King James, pero unsa gyud ka ng King James, no? Nana si mga archaic words gaya tong nabasa niya forward kato nato. So unsa mabot pasabutan ni kani? Kung makita mo ani nga words kaning armhole, unsa man ang bangag? Na nasa Ezekiel 13:18 ay armhole. So nang armhole na poy riot sa Proverbs 29:24 riot sa Matthew 13:21 pod, Mark 16 buy and buy, tapos 1 Corinthians 7:34 cruel carefulness, Ezekiel 28:8 curious, then Deuteronomy 29:19 imagination, then Luke 17 is true. So sample lang na si Mike, daghan pa kanang mga pero example ato armhole. Kung makbasa nimo ng armhole, unsa magbut pasabot ang armhole? Mo correct words King James. Kay word for word man na siya. Sa man na siya. Pero pag tanaw nimo na siya sa another nga kuan, sa kuan, sus ambot pasabot dahil sa armhole is elbow man na. Elbow dahil ni di ay. Ang betrayed kaya, unsa na siya? Unsa ang betrayed tanaw na to unsa siya? Sus gi-reveal. So ang betrayed di ay is reveal. Tingnan mo chapter 21 ang buy and buy. Unsa ang buy and buy? Tanaw nimo. Sila hula daw. So ang buy and buy is immediately din na siya. Carefulness. Unsa ka ng carefulness? Okay, quote sa King James. Try na to ha. Unsa man sa imo ha. Try na to. Unsa ka siya? So sa anxiety. Anxiety rin din ang carefulness. So very carefulness, anxiety mo din na dahil. Then ang curious. Unsa man ang curious? Try na to. Skillfully woven. So curious kay ka, so skillfully woven, giayod pagtrabaho, no? Then imagination. Sana siya? Stubbornness. Dintro, gilabay so nitro ani. Ano to? Ay, sustain man di ay. So, sample lang na siya sa mga archaic words King James. Daghan ba kayo ng mga archaic words na sumunay kalainan. Diferensya kung nag-focus na yung kag sa translation, wala nimo to gi-compare. Ang uban pa ka mga translation. Word for word, thought for thought, formal o functional, then free. So wala nimo na ipang-consider another version ng translation. So mo na siya, no? Then kani. So sa Truth and Life Ministry, so kung magpadayon ka sa pagtuon ani, actually kini magud nga mga pagtuon isa gini sa magikon sa Truth and Life Ministry, no. Lagan ini nga slides, gusto na ko ma-share sa inyo ha. Mo ni kung magpadayon mo sa tuon gud ani, mo gini ang imong makatunan sa kani siya nga kuan, kani nga mga leksyon, kani nga mga pagtuon niya. Kini ang mahitabo sa imo kung padayon ka magtuon, magpa-study ani. Una, you will know the 3 steps studying the Bible. Makabalo ka sa 3 steps studying the Bible. Makabalo ka katong observe, interpret, apply. May balani mo na siya kung padayon ka sa Truth and Life Ministry ug tuon. Pero kini siya, gusto na ko matudlo sa inyo, kay gusto na ko mapasa even sa inaning nga platform ang gitudlo ko sa Truth and Life Ministry. Inspired di sa ilahan, no? So makabalo ka sa 3 steps kung mag-commit ka ni, no? Then you will understand how to interpret the Bible passage. So maka-interpret pug ka sa Bible passage. Mo padayon ka ni kanang Bible passage kimo mabasahan, nga makita, so kaya nimo na ma-interpret. Kaya nimo na without any asking sa imong pastor or sa bisan kinsa. Ikaw mismo makabalo ka mo interpret ana kung padayon ka. Then you will know how to apply the passage once on your own life. So makabalo ka. So kung dunay man kung sa man siya nga verse ay para sa pa mo timbok pasabutan niya, ma-apply nimo na sa imong kagalingon. Then you will have the passion to read the Bible regularly. So dati mura kag katong kung nagbasa man galing kag di ka ganahan mo basa kay tungod nga di ka ganahan mo basa kay di makakasabot. Pero karon kabalo na mo basa, kabalo na ka kasabot na ka, sa imong gibasa, ganahan ka siguro magbasa. No? O karon gani church translation pa lang atong nakuanan, pero makita nimo gini ang gibasa di ko ande ni siya, formal din ni, ako na din ni, makaana na di ka, ma-distinguish na nimo. So makasabot na ka. So kung padayon pa kita gud, so magkaroon ka og hilig na sa pagbasa, no? You will have desire to study the Bible
with keen interest. So dati siguro kung magtuon ka tag pila lang ka minuto pero karon naka-interest ka, medyo dugay-dugay na ako karon kini akong time nagigugol sa inyo, this my free time, tulog na akong anak. Pero kung mo kay naging batasan na ako, naging kuan ako, nagkaroon yung kog hilig ani. Kamo mas mulabaw pa mo no. Mas mulabaw pa mo nga muhatag mo mas panahon pa gyud sa pagtuon no. Gusto na ko magugol ang panahon, mahatag na ko kining mga kuan dire sa inyo ha, kaning makahatag og mga content an sa inyo, makapagpanudlo sa man yani. So kamo sa pagpadayon yung pagtuon, mas mutaas pa gyud ang inyong kuan, mas mutaas pa gyud ang inyong panahon, wag desire na gyud mo, mas makabalo pag maayo no kung mag-commitment nga pagtuon. Then next, you will be able to practice Bible study skills classroom in the group. So kaya na nimo dali mga Bible study, Bible school ano. Then we will be able to preach and teach the word of God as much as more precision and convince. So kaya na po nimo mo preach ug mo teach no. Kaya na nimo mo tudlo. So dili lang man ang katong nakita nato pastor lang pa sa bisan kinsa nga kabalo, siya ang may authority gud o may worthy nga mutudlo. So kana mahitabo sa imo ha kung padayon ka nga mutuon, padayon ka nga mutuon ani. So again, kini nga mga slides sa Truth and Life Ministry, kung padayon mo nga musubaybay ani, mo kuan ani, mutuon, i-review lang ninyo ni nga mga video. I hope makatabang ni para sa inyo ha. God bless sa inyong tanan. To God be the glory.